Sa halos isang taon na mahigpit na quarantine protocol dito sa Pilipinas, ang daming mga dokumento tulad na lamang nitong hawak ko na medical certificate at travel pass ang kailangan mo munang asikasuhin bago ka tumawid ng border. Sa ngayon, pinag-iba na ito at mas pinaluwag ng DILG. Medical Certificate Travel Authority, 14 days quarantine at ang mas mabigat sa bulsa na RT-PCR test. Ito ang mga requisitos na kailangan ng mga biyahero bago makapasok sa mga border control ng kada rehiyon sa bansa. Sadya itong napakahirap para sa mga regular na commuter at gayon na rin sa pagbangon ng industriya ng turista sa Pilipinas. Kaya nitong February 27 sa pagbalangkas ng tinatawag na Uniform Travel Protocols, ang lahat ng mga nabanggit na requirements lifted na. Kabilang na dito ang RT-PCR test na magiging limitado na lamang sa mga LGUs na may mahigpit na quarantine protocol. Hindi na po required na sumailalim sa COVID-19 testing at isang biyahero, liban na lang kung ang LGU of destination ay humingi ng testing bago ang biyahe. Absuelto na rin sa kinatatakutan ng mga turista na aberya sa kanilang travel destination na nag-uubliga ng 14 days quarantine period. Hindi na rin po required na mag-quarantine ang biyahero, liban na lang kung sila ay nagpakita ng sintomas pagdating sa LGU of destination. Mananatili pa rin umano ang health security protocol gaya ng standard na ipinatutupad sa kada uri ng classification ng quarantine protocol mula sa capacity ng sasakyan at mga terminal area ng LGUs. Patuloy na ang pagpapatupad po ng mahigpit na minimum public health standards tulad ng physical distancing, hand hygiene, cough etiquette at pagsuot ng face masks at face shields. Hassle-free na rin ang mga turista na binibigyan ng panahon ang paglabas ng travel authority na kinukuha sa tanggapan ng PNP. Hindi na po required ang travel authority na galing sa Joint Task Force COVID Shield at Health Certificate. Samantala, sa ilang lokal na pamahalaan ng Pampanga, itinuturing naman na rekomendasyon lamang ito ng IATF at ang autonomy umano ng mga lokal na pamahalaan ang mananaig kung sila'y tatalima sa naturang alituntunin. Gaya sa siyudad ng San Fernando, ang naturang alituntunin o Uniform Travel Protocol ay magdudulot umano ng bigat sa kanilang panig, lalo na sa kondisyon ng monitoring sa kalusugan ng mga pumapasok sa border nito. Actually, hindi naman siya talagang kailangan i-require siya. Kaya lang, ang magiging burden lang nun, yung monitoring ng ating LGU. Yun talagang kailangan pagpaitin uli yung ating monitoring sa mga pumapasok sa atin. Paolo G. Santos, CLTV News.